Pinoy Bus Driver TV. Mga puset, magandang hapon sa inyong lahat. Alas 2 ng hapon sa araw ng Sabado, April 8, 2023. Tayo nandito sa garahe ng Beltranco sa Iriga City. Kasi tayo ng mga puset sa Buhe, Boroburan. Doon ang pick up natin alas 4 ng hapon. Punta na tayo ng mag-visit. Kaya na tayo ng PTX Pasay Turbina. Shout out sa mga taga Iriga at taga Buhi. Ito mga taga Iriga, sila Edward Naron, si Jumar Garcia, si Daryl Ong. Magandang hapon mga minggo sit. Pusit na kami ng dito video. Yan, hindi ko pusit si ano driver sa 1743. Maalis na kami. Labas na tayo dito sa garahe. Punta na kami na pusit na tayo ng Boroburan. Tagli tayo ha? Tagli ito Sikapin. Ha? Sikapin natin. Parang nagilid eh. Pagkaramdam mo lang yan. Tingnan mo raw. Guni-guni. Guni-guni lang. May kumugsit pa lang. Guni-guni ko lang. Kumugsit na tayong. Nagkaroon ng guni-guni si tayong. Nagkaroon ng guni-guni. Kaya. Guni-guni lang yan. Wala tayo charger sa cellphone ito. Ano ba yan? Charge tayo dun sa ano? Naglusan na lang yung inverter. Ayaw, hindi kaya mag-charge ng cellphone. Kaya malamang ito, wala tayong video. Buksin na tayo. Tayo sa dating bahay. Tinanggal pa lang naman dito. Patanggal na raw. Tinanggal. Ang gamit sa carnival. Baka sakaling tayo'y babalik na yan. Sino siya yan? Ordinary man yan. Ha? Ordinary. Alin? Yun o.
Akala niya doon. Day trip. Pang ano, pang alauna. Alauna nga yan. Wala na, naman doon. O kararating lang. Ewan ko lang. At yahay. 7, 45 yan. Yan yan, si Pitoy. 55. 55, ganyan ang sabi. Ha? Kutsilyo. Teka dito! Hindi na hinahanap kanina. Nasa na 55, ngayon lang nagkamating ka. Doon pala kay Brillante. Ah, Si Brillante yung driver eh. Ang bagay, malapit lang naman dito yun. kamating lang yun. Hinahanap nila yun. Ilang araw na dito. Ilaul kasabay natin yun eh. Mag-ilit na naman tayo kung pinatay. Mag-ilit na naman tayo kung pinatay. Hindi naman rin. Patay, ayan o. Ayan, mas mahaba yan. Bigo, susundan natin. Saan? Yan, mas mahaba yung susundan natin. Kaliwa na ito. Ayan o, susundan na. Ayan o, mahaba yan o. Putulin natin yan sila. Mag-iharo tayo ng komisyon sa komisyon na mga sakyan. Magkita naman tayo ni boss, yung booker doon sa Proboran. Dating retiro doon ng polis. Retire polis yun eh. Retired police pa yung broker doon? Oo, retire polis. Living yata yun eh. No? Ewan ko kung hindi ba eh. Hindi, hindi nga. Mabilis eh. Haba ng pila eh. Mabilis. Wala na mapatay. Si father siguro, si father. Wala pala ang mekanik ko ngayon eh. Sige pala ang mekanik ko ngayon. Lahat? Ewan ko. Dito sa Riga. Dito lang. Ayun, kumaliwa na oh. Dahil sila mga nakaliwa na. Mulabi Street. So may bibisitahin na sila dyan. Siguro, bibisita. Shoutout pala de Los Santos. Baltasar family. De Los Santos family. Rodrigo Labastida. Market Rias. Iday. Manuel Verdadero. Joshua. Labas. Hari Labas. Christian Benjal.
Mr. Magandang Pinox. Si Jerry Bicolado. Para sa mga OFW do. Alan Elcano. Ruel Dolian. Luegis Castillo. As Orel. Elvin Saimi. Love Picat. Arsene Fernandez. Sa lahat ng mga subscribers, support na kami nila mga Bisaya. Si Beds Mangyang. Mga St. Bernard, Southern Lily. Alahawan, Silago, Inundayan, Kinarangan. Sa mga nasugod, Pasig, Southern Lily, Sigurong sa Libre Meris. Para sa mga story, sa story. Patay ka agad. Ah, Naubos agad. pinaputol ko kay i-transfer ko sa cellphone. Kaya pagpasabi ko pagka Baba. haba. Hirap. Hindi mababasag pati yun, no? Oo. Transfer ko nito tapos i-save ko na naman. I-save ko na naman. Roland Books. Pasang rin. Yan na buwan. Yan na buwan. Gusto na buwan. Ringi may. Sabay press sa inyo. Pero may ansay. Si J Maison. Labong. Si Ray Labong pala. Tapos si Le Bagtong. At Ipolog City. Dami na kasi yung puset. Kaya hindi ko naman naman ni Iwag yung puset. Mga bumabati sa akin ang advance sa birthday. Maraming salamat sa inyo yung puset. Bigyan mo tayo ng mga kawan. Yung mga kasama natin lahat sa PCI, Trangco, Services, Services, INC. Kalbayo kaya may makukuha pa ron. Dami makukuha na doon. Ayun na lang si Maldo na lang. Ano natin, bigyan natin. Paano tawagan mo yung Maldo tapos. Oo, doon. Sa kabila no? Oo. Okay.
Duel Karais. Mas mga. Dito yung kanilang liklina. Ha? Hindi natin yung kanilang liklina. Punta ko rin sa bahay nila eh. Yung libing yung lola niya yata yun. Lola sa kawa. Kaya pala yun. Kani. Oo. Ganda ng parang ko eh. Puso na rin ang ano, yun ano. Yung Pag-ani nila eh, makinarihan na rin. harvester. Oo. Sa amin wala pa yun eh. Kaya meron doon sa pang ano. Sa kamay. Isang tao sila. Sisiligo ito mga to. Oo, sino yan? Swimming ano. Oo. Lahat, ang dami eh, ano. Ayan po, ayan ano. Yan sa alik. Oo. Balikan. Paliguan ba yung lake dyan? Ha? Paliguan ba yung lake? Mayroon din liguan dito dyan. Malinaw eh. Malinaw ba yan o? Malinaw. Para marumi yan. Malinaw ito. Hindi naman lake na maliit eh. Yan galing ang mga tilapia. Oo, ang laki na lake ito. Parang dagat. Oo. Oo. Parang sa bato, meron din yung bato eh. Meron ba dyan? Oo. Pag biyahe ka ng bunbun, nakikita mo. Ah, dito sa Pato, Oo. Pato Bicol. Oo. Kala ko Pato Leyte. Yan. Yan nakalawin. Kaya, siyempre sulatin ko. Ha? Ayan. Oo. Honda lang yan, Toyota yung sa akin. Yan nakalawin sa motor. Ah, ano yan? Yung mga baliw. Oo. Pauso. Pauso rin ang puta na. Kulong. Talaglag lang talaga yan. Ah, hindi. Takip niya sa tambutso. Yung paano. Tumatagap pa ka eh. Ramdam niya na eh. Oo.
taas lang dyan na hindi. Magkakalapit na dito. Ang simbahan na. Ay, cemetery yun. Sagrada Memorial Park. Ikaw lang yung buksan. Kakanan tayo dito. Kanan. Makapunta ang pura-puran. Tapos, yun lang. Eh, wala na. Hindi ba? Ayaw palang pura-pura. Ay, dito tayo kasi dito. Kasi batayan, ikot na. Ayan kasi yan. Siya. Then, shout out sa mga kapulisan dito. Sir. Wala na nga po sa inyo, sir. Yung balik ng pulis. Ibig sabihin, filtran ko lang napasok dito. Dati, kami hatid. Itong dalawa lang, wala nang iba. Ilabin. Wala na. Mga ilang kilometro pa kaya ito rito? Ha? Ilang kilometro pa kaya ito rito? Dami lang, mga 7 yan na. 7? Mga 7, okay. Ito ba, Ewan? Yan, di ka, yung namumukit doon. Oo. Yan, sa mga, Ang hawak niya rito. oh, Dalawa pala hawak niya. okay. Pulis ang nagawak doon. Sa pura-puran. Ha? Ang nagawak sa pura-puran, pulis. Pulis. Wala, hindi tayo dumaan sa kanya. Ha? Hindi tayo dumaan sa kanya. Pulis? Kaya ano, naliga. Balik na tayo, bagay. Sabihin naman sa atin yan ni pulis. Andun pa dyan si... Sabihin naman sa atin yan ni pulis. Ang instruction sa atin, puro-puro, di ba? Oo. Si Arno din naman, taga naman doon. Mahakot, huwag lang. Saan? Mahakot. Ang ganda ng palay, oh. Oo. Maganda ka ni nga dito. Ganda ng sobrang malay, no? Bilog na bilog ng mga bunga. Marami. Oo, mga kwan. Ano talaga. Nakalaylay talaga. Ibig sabihin, napakarami. Yan, kapusin. Ito ang bahay. Juan. Yaliga. Ito. Naando naman sa buhay na yun. Ano siya? Welcome, Barangay San Isidro. Pwede ka tumagos dito, puntang Bulanggi. May dati dito. O, pagkakali ng tabako, tapong nga dito sa Pura-Pural, dito. Ako nga sa Bulanggi naman. Ganito nga dyan. Wala naman biyaha. Biyaha ba to? Ito nga naman sa bundok. Bundok dyan. Ayos ang bata. Ha? Ayos ang bata, tumakas ang kamay. Ulit bitrang ko rin siya. Bitrang ko rin siya. Mano-mano ang kanin rito. Mano-mano pa. Ito, hindi oh. Oo, bitrang nga po. Labis ganda oh.
sila. Anong? Nagtaka sila. Papunta tayo dito. Anong cyber natin? Pasay. Oh, sila na eh. So, Buse, minigay lang tayo namin, Buse. Bago maligo tayo, Buse. Okay. Thank you, thank you. Dito na eh. Meron tayong baon dito, Buse. Tama na to, tama na. Susunod na tayo nito. Ha? Kontak ko. Dati, di ko na alam dito eh. Ha? Di ko na alam dito dati eh. Dito ko lang to, hinahanap ko lang yung booking eh. Oo. Tanong lang ako, saan ang booking? May malaki naman ang kalagay. Saan ko booking? Eh, wala na. Binagyo ngayon yung. Nalilagyan ang ano. Bago siguro. Eh, pa ano rito, patubig, oh. Irrigation, oh. Oh, irrigation. Irrigation. Yan, yung kuset, huwag kang tumiritso dyan. Pagpapapot ko yan. Kanan ka. Hindi tayo sa kanan. Pababa tayo ito yung kuset. Taas ito. Ano na, booking na. Lapit na naman. Ang taas yan, booking na. Yung. Ay, taas. Ang taas yan, booking na yan. Ano nga, lugar? Buraburan? Pura-pura. Sa unahan naman, sa baba, lidong. Pupunta ko tayo ron. Hindi, wala na tayo doon. Dito na tayo, pura-pura. Marami na naman yun. Ano, welcome. San Vicente, San Vicente, Ano oras talis natin ito? Alas 3. Hindi. Alas 4 na doon. Ah, Pagkado sa ano, alas 4, buhi. Ah, 5:30 ron siguro. dapat tayo ng ano eh. Lang. Dapat tayo ng tampo. Ha? Pupunta pa tayo ng tampo, San Ramon. Saan yun? Doon nga sa may lake. Kung sundin natin yung dating biyahe, doon ang desyo natin, doon sa Kampong Tagos. Doon tayo na sa bundok sa Sagrada, rinaaral natin kahapon. Oo. Doon dapat tayo lahat. Eh, balik buhay pa tayo eh. Magabi ka doon, balik buhay. Kaya pala 5:30. Oo. Kasi kanya pa yung booking dito eh. May police pa yun. May police pa mga pick up ito. Ito na, market. Oo. Mga kaya sa ay kurapuran. Satellite market. Mayroon na market pala dito. Apat na taon. Habang pandinig. Smart. Ano nga?
Sir, dito tayo. O, nandito pala yung ordinary. Sila ano to, si Javier. Hello. Atras tayo dyan. Oo. Kaya nga ating booking ni Kung Sir. Atras na tayo. Ikaw. Maharap lang tayo. Ha? Mahirapan tayo yan. Kaya tiyatra sama talaga dyan. Kaso ang usok ko dalawa. Patay eh. Kung Hindi sila na tayo. uso. Hindi ko makakinapan ng ano nito uso. Problema ko. Dito, depende lang ito ang biyahe dati pa. Tulo. Tulo mo na. Kaya ang dala ni Aliga. Dati, sa Dali lang, dali. Javier. Bakit? Dali mo namin. Ha? Ano? Bakit? Dali. Sorry. Diretso na Lidong. Linong pa kami? Diretso. May igo ba? Yo. Kala ko digdi lang. Dito kita ng lidong kung sila eh. Igo na ako sa naman. Nag-appear yan dyan. Pag-appear yan. Ano yun? Nawala. Mayon sa dito. Kung sila kasing ko ano. Oo. Para sila kapalitan yan. Appear? Oo. Dito lang na araw-araw ko siya. Yan ang biyahe nila. Doon ang daan nila. Dati ba, dito ang biyahe nila. Yan ang regular na Liga. Ha? Yan ang regular na Liga. Javier. Kaya yung regular dito. Kaya yung simbahan dito. Maganda ang simbahan dito. Maganda no? Pura-pura. Parang ano no? Parang masyalan no? Oo. Ano ba yun? Sodahan. Lidong na ba ito? Oo, dito ito. Thank you. Kapagin na. Parang kalimutan ko na. Hindi tayo dyan. Kung doon lang naman yun, Parang doon lang yata yun eh. kung doon lang naman yun, ito, yan yan. Tanong tayo. Dito ba yun? Kasi kung doon lang yun, magtatricycle na lang yun, patatricycle na lang yun. Lapit lang eh. May booking na talaga dito. May booking talaga dito. Dito ba? Alam mo ba? Sabi na ako nakapi-kapi ito eh. Basket, masih lang eh. Ito na yung tagos ng bangkot ng ano.
Mura-mura. Kaya tao nakarating dito. Kaya pala natin. Boss, pwede magtanong? Malayo mo ba dito ang booking ng filtran ko? Booking ng filtran ko? Ah, yung may palay? May palay? Ah, ito. Well, parang di ko na matandaan. Salamat ha. Ayun pala. Ito. Sige. Ito. Ito. Ha? Yan. Saan? Ito. Nakalagay? Oo. Ay, iba na nga. Ikot na tayo muna. Bawa ka muna doon nga. Tanong mo. Ay, iba na nga eh. Ah, ito yung may palay oh. Yan ang parking nga yung birig. Ah, birig na kita? Saan mo parking kita? Hindi kayo sir. Ikot na. Nalimutan ko na. Isang beses ko lang nakapuntahan kasi ito. Ang alam ko yan nga yung binilera nga ng palay. Yung may palay eh. Hindi tayo makaparking dyan eh. Ay, ikot na tayo. Oo, yan dati mapaparking oh. Pwede tayo ikot. Umikot dyan. Oo, yun na rin. Dito. Iwan, ito na ito lang. Ikot na pa tayo dyan. Yun. Hindi mo pwede apakan na yung malay. Yun, ang parkingan. Yung may palay nga bilat. Ayan. Ay, maliit pa. Pwede yan. Maliit. Bigas yan. Oh. Bigas yan, amigo. Dapat doon lang pala tayo sa kanto nakatras ako. Ay doon sa may paano? Lupa. Ano baka malalim ano? Maliit. Hindi. Lupa. Diba? Bigas yan. Ito yun. Wala, harap na tayo ron. Layo-layo pa yun. Yata. So, ano na tayo? Ito lang, marami yan. Ano na makingan ng sir? Ito yan. Ito pala dito. Ito ang mga pala dito sir. Okay. Wala na tayo magpapagod sir. Kung sino tayo. Kailangan, mayroon tayo kikita dito. Di ba wala yan? Dito pa sana, may supra lang eh. Wala eh. Pero, rancho. Dalawa na ng booking na huwag na tayo kung ano. May palayan kasi. Tama naman sa yung palay. Di ba? Oo. Magbabahan Ayan. tayo. Ito. Magbabahan tayo sa palay. Mahirap tayo dito. Oo. Mahirap din. Mataas oh. Sayang tayo dyan. Nasakay tayo. Okay. Sarap na rin ba? Bada naman. Bada naman. Ayos ang musira na ka ba? Motor. Parang rin ako tagot lang dito eh. Bagay, yan ka nga. Ano na yung sana na? Ano yung sana na eh? Ayan, ito, pwede ito. Bila, pwede ito. Yun,
na talaga pag malaki ang dala mo may gubsik. Makingan pa lang, lalo tayo. Lalo tayo maghanap ng makingan, maksud na yun. Siya lang ito mga ito lang taga-lidong at taga-puro-puran. Kaya na. Gubsik na tayo. Pinapyan, baka papalo. Sige, tulog. Sige. Sige, tulog. Wala kang papalo dyan. Sige, tulog. Hop. Ikaw. Diba? Ito, lumuwas ko sa mo, kasi. Ito tayo. Ito, alam sa atin. Para tayo sa customer. Bakit? Pero sa kanto nila, may bilang tricycle, di ba? Oo. Kung paligaw pa tayo ulit dito. Alam mo natin ang matingan. Dito tayo. Masaya tayo. Nakabalin. Eh, yung mga taga rito, hataw-hataw talaga yan. Kaya alam nila na walang pasok-pasok na daan ng mga malalaki. Di ba? Hataw-hataw talaga yan sila. Sa tabi pala nila parada mo. Ayan. Dito sana makakaikot tayo. Tara. Welcome, Barangay Lidong. Dito. Ayan lang, bala yun. Dito tayo mag-pick up dito. Dito tayo mag-parking. Dapat dyan na tayo nakatraso. Tabi mo yun. Para natin ano. Yung, Bahay. ano laman yan? Bahay niyo yan? Sa inyo bahay? Sa inyo bahay? Hindi, kala ko, hindi sa inyo, maarangan natin. Wala, sabihin na ka nakapunta natin dito eh, kalimutan ko na eh. Ay tinandaan ko yung biliran sa palay. Pwede ba dyan magbagi sa palay? Saan? Apakan yung palay? Saan yung palay? Ano yan? Mabalatan. Sayang mabalatan eh. Mabigat ito eh. Oh, O, 330, wala ko 330? charge ko muna dyan. Pwede ba mag-charge dyan? Pwede mag-charge? Kahit sa oras lang? Lubat cellphone ko? Pati ito, ano? Charge tayo.